So today, we will discuss energy. What comes to your mind when you heard the word energy? Okay, so what is energy? Energy is the ability to do work. Okay, so yung energy daw, ito yung reason kung bakit tayo nakakapag-perform ng mga different activities. Everything that happens in the world uses energy. So, lahat ng bagay daw sa mundo ay mayroong energy na ginagamit. And most of the time, we can't see energy, but it is everywhere around us. So, yung energy daw, hindi natin yan nakikita, is invisible, pero nag-i-exist daw siya sa paligid natin. Energy is never created or destroyed. Meaning, ang energy daw, hindi daw ito pwedeng gawin at hindi rin siya pwedeng sirain. Okay? So, sabi ko nga sa inyo, yung energy, nasa paligid lang natin yan. Nag-i-exist na siya already. So, hindi po pwedeng gawin lang yun ng tao at hindi rin siya po pwedeng sirain basta-basta. So, yung energy daw, it can be stored or transferred. So, ibig sabihin, kung pwede siyang i-store o i-reserva at kung pwede rin siyang i-transfer o ilipat. And then, at the same time, pwede rin siyang i-transform from one form to another. What are the types of energy? Okay, so there are two types of energy, and that is potential energy and kinetic energy. So, ano ba yung pagkakaiba ng dalawa? Okay, so, ayan, I have different pictures here. So, meron tayo itong batteries. Ayan, a speeding car. Ayan, different kinds of food. And a sleeping puppy. So, yung mga yan, yung mga nasa pictures, they all possess energy. So, yung batteries daw, it store energy. So, yung hindi pa nagagamit na battery, meron niyang energy na naka-reserve. And then, yung speeding car, it uses a lot of energy, no? So, habang umaandar yan, madami siyang energy na nagagamit. And then, pati yung sleeping puppy o yung aso, yung tuta na natutulog, meron din daw energy dyan. And also, yung food na ating kinakain, meron ding energy dun. Kaya kapag kayo nagugutom at kumain ka, na-energize ka kasi nga may energy na galing sa food na napunta sa katawan mo. Okay, so potential energy is the energy stored in an object. So, ito yung energy na nakareserba sa isang bagay. Ibig sabihin, hindi pa yon nagagamit, nakatago pa, nakareserba pa. Potential simply means that the energy has the ability to do something useful later on. So, ibig sabihin, nakatago pa nga, hindi pa yung nagagamit, and pwede yung magamit for the future. So, yung energy na naka-stack pa. Okay, these are examples of potential energy. So, yung rubber band, meron siyang tinatawag na elastic potential energy kasi nga pwede siyang i-stretch na nababatak siya. So, once na, ayan, pag binatak-batak mo yung rubber band, yun, nagagamit yung potential energy niya. Pero, habang hindi mo pa yun na-stretch, meron pa siyang potential energy. Then, next is, yan yung water dun sa ibabaw ng dam. So, hindi yung tubig na bumabagsak na, yung nasa ibabaw pa siya. Okay, so, yung tubig na yun, hindi pa siya bumabagsak dun sa pinaka-falls. Ayan, so, meron siyang potential energy. And then, itong
yo-yo na hindi pa nare-release, na hawak-hawak mo pa lang siya. So, meron din niyang potential energy kasi nga hawak mo pa lang, hindi pa siya nare-release. And also yung sa bow and arrow, ayan. So, hindi pa din nare-release yung arrow, kaya meron pa siyang potential energy. Pero once na i-release mo yan, hindi na potential energy yung tawag doon. Okay, the higher an object, the more potential energy. So, yung potential energy daw ng isang bagay, pwede siyang masukat depende sa taas ng lugar na kinalalagyan niya. So, pag mas mataas daw yung lugar kung saan ito nakalagay, mas mataas yung potential energy nito. So, example, yung libro na nakapatong sa ibabaw ng table, ang potential energy nito ay mas mataas kesa dun sa potential energy ng libro na nasa sahig. Kasi yung table, mas mataas yun, mas naka-elevate yun. So, yung book na nandun sa table, mas mataas ang potential energy niya, at yung potential energy na nakalapag dun sa sahig, mababa yung potential energy niya kasi mababa na yung location niya. And then, it also has to deal with the mass. So, the more mass an object has, the more potential energy it has. So, yung daw mass ng object ay may epekto din sa potential energy nito. So, pwede rin natin siyang gawing sukatan. So, pag mas mabigat daw yung bagay, mas mataas din ang potential energy niya. So, example, yung 1 kilong bigas, mababa ang potential energy nun compare sa 10 kilong bigas. Siyempre, 10 kilong bigas, mas mabigat yun. So, yung potential energy nun ay mas mataas. Okay. Which object has more potential energy? So, meron tayo ditong brick and a feather. So, alin din sa dalawa na yan ang may mas mataas o mas maraming potential energy? Okay, yung brick or yung feather? Okay, so the answer is the brick. Why? Because it has more mass than the feather. Therefore, more potential energy. So, mas mabigat kasi yung brick kesa dun sa feather. Kaya siya yung correct answer. Okay, if I want to drop an apple from the top of one of these 3 things or places, where will be the most potential energy? So, halimbawa, meron daw akong apple, no? Lalagay ko siya sa 3 location na ayan, nasa choices. So, saan daw niya sa 3 na yan, merong mas mataas na potential energy yung apple. Okay, A, dun sa tower, B, dyan sa chair, or C, sa tuktok ng crane. Okay, so ang answer is letter A. No? Kasi mas mataas siya eh. The higher the object, the more potential energy. So, kung pupunta ka sa tuktok niyan, dyan mo ilalagay yung apple, mas mataas yung magiging potential energy niya. Compare dun sa chair, mababa lang yun, at saka yung sa crane. Okay, when stored energy begins to move, the object now transfers from potential energy into kinetic energy. So, yung daw stored energy ng isang bagay, no, once na yun ay makapag-make na ng motion or nagkaroon na ng motion, so, magiging kinetic energy na daw yun. So, halimbawa, ayan, nakatayo ka lang halimbawa. And then, meron kang nakitang ipis. Takot ka sa ipis. Anong gagawin mo? Tatakbo ka ngayon. So, nung nakatayo ka lang, that is potential energy kasi hindi ka pa naman nagkakaroon ng motion. And then, nung nakita mo yung ipis, nagulat ka, natakot ka, tumakbo ka. So, yun ay kinetic energy na kasi meron ka ng motion na ginawa. Hindi ka na lang basta nakatayo. Okay, kinetic energy is the energy of a moving object. So, once na yung isang object ay kumilos na, gumalaw na, nagkaroon ng motion, so yun ay tinatawag na nating kinetic energy. The term kinetic means movement. And when stored energy is being used up, it is making things move or happen. So, yung potential energy, no, so pagka nagamit na yun, magiging kinetic energy siya. Okay, so ito yung mga examples no, ng kinetic energy. Ayan yung nag-ice skiing, nagja-jogging, ayan yung
motorcycle race, and then yung nadulas sa slippery floor. So, ayan, no? Mga examples ng kinetic energy. Kasi lahat ng mga nandiyan sa picture, nagpapakita siya ng movement or motion, may paggalaw. Okay, the faster the object moves, the more kinetic energy is produced. So, yung movement ng isang object ay directly proportional sa kinetic energy na pwede niyang i-produce. So, pag mas mabilis yung movement o yung galaw, mas mataas yung kanyang kinetic energy. And then, yung mass, meron ding kinalaman sa kinetic energy ng isang object. So, nakalagay dyan, the greater the mass and speed of an object, the more kinetic energy there will be. So, pag mas mabigat din yung isang bagay, mas mataas din yung kinetic energy niya. And then, pag mas mababa naman, yung kinetic energy niya ay mababa din. Okay, when these objects move at the same speed, which will have more kinetic energy? So, yung dalawang sasakyan daw na yan, yung truck tsaka yung car, kung aandar daw sila o mag-move sila at the same speed, alin sa dalawa na yan ang may mas mataas na kinetic energy? Okay, so the answer is the truck. Why? Because it has something to do with the mass. So, mas mabigat kasi yung truck kaysa dun sa car. Kaya, mas mataas yung kanyang kinetic energy. Kahit na ang sabi dun sa question kanina, sabay silang, yung speed nila is pareho, no? So, given na yun, same yung speed. Pero, yung mass nila ay magkaiba. So, ang mas mataas ang kinetic energy ay yung truck. Okay, so I will give some examples of situations, and then you will just identify if it shows potential or kinetic energy. The number 1 is falling leaves. So, is this potential or kinetic energy? Okay, so the answer is kinetic. Kasi nga falling, no? So, ibig sabihin, kasalukuyan siya bumabagsak. So, gumagalaw yun, may motion yun. So, that is kinetic. Okay, number 2, a book on the shelf. Okay, the answer is potential. Kasi nga, yung book naka-rest lang, no, dun sa bookshelf. Nakapatong lang siya dun, hindi siya gumagalaw. So, steady lang. So, potential yun. Okay, number 3, a speeding car. Okay, so that is kinetic. Kasi nakalagay nga dyan, speeding. So, ibig sabihin, mapulin yung andar ng car. So, merong motion, may movement. Kaya siya ay nagpapakita ng kinetic energy. Okay, number 4, fruits on the tray. Okay, so that is potential energy din. Ano, parang yung number 2. Kasi nga, nasa tray lang yung fruits. Hindi naman siya gumagalaw dun. No, naka-steady lang siya. So, yun ay potential. Then, number 5, a flying bird. Okay, so that is kinetic kasi nga flying. No? So, lumilipad yung ibon. So, nagpapakita yun ng movement, ng motion, kaya yun ay kinetic.